Hindi ako makapagsalita kanina, mag-voice over ko kanina niya, sounds. Kumusta na tangan mo ba? Ayaw mo na, kaya lulungkok ko. Kumusta na yung pasada ba? May na. Yan naman. Dakal ka follower sa Swan ba? Oo. Pagyada kakapad ka rin. Kaya ba ba? Kaya ka ba ba? Okay. Reminders fall. The Juna Cameroon 2023 would like to thank the following sponsors: Don Roberto's Private Resort, G Motorcycle Side Parts and Racing Parts, Status Supply, Best of Cameroon 2023, Vape Juice Corner, Crystal Wine Purified in Alkaline Water, 8 Sonic Tattoo, Royal Tattoo Product, Birthday Tattoo, Sat Caban for Pangasinan, Hail Supply Fresh Chicken, Power Supply, Skin Candy, Gubat Paris Money, Pandakati Inan Barbecue and Steak, Central Dinner, Rock Tattoo, Magalang Gula Shop, Cebu Cafe, Row 4 Barber Shop, One Love Tattoo and Salon. Isang yung bayan. And of course, SKA Del Madrid. Abel mo kami magbantay kayo ng Oo, oo. plato ka. Parating pa lang daw, men. Lahat po ng may concern sa ating mga artists, punta lang po kayo dito sa registration area. Kung may kailangan po kayo, just ask sa ating mga magalang in person na uniform para magiging po kayo ng further information na kayo. Thank you so much. Model. Meron po tayo mga available na artists dito. Kung gusto nyo po pa-tattoo, we are looking for tattoo. Sa lahat po naman naghahanap ng upuan at saka lamesa, palating na po yung mga ating upuan. Na-traffic lang po. Sa lahat po ng Kaya mo mamaos ka na. Hima na namin voice over mo. Nakapa na. SPO4 oh. Ayan. Dapat. Ako ka naman. Dabuling kayo. Gelner. Hoy. Buran entrance. Na. Buran entrance. Kanya nakakili. Pataluto ka na yan. Oh, ging. Kanya may mo. Ba, leme. Leme. O. Si Jome, papangal mo mga bake ko. Yan. Bartolome, August 24, we have a concert with the South Border and with the Sepi Francisco, Thursday 5 p.m. here in tatak kami. Minuli na yan yung anak mo, Bab. Alya parigo. Aliya pa rin ko. Oo. Bota muli ang magdalaya mo rin paman to. Natingin ka niya. Napapata mo na ikaw na. Lulot na marami kaya ba kao? Alya gana to mo kini kay man na i-voice over kaya kanina po tayo niya. At yung sounds mawala yung pitch tam itong Wapit. nakaselan di pa niningal di pa mag-vlog.
Kailangan mag-voice over ka kaya rin. Oo. John, eh ba? Yung gabi ko na kanina, music na kanina. Oo. Kaya ka taman makapag-shoutout. Kasi, eto ka man dandaman po to. Hindi ka na ba? Ah. Pang Elmer. Good. Vlog niya kanya niyang Bob. Oo. Eh, di na kunyang... Kay. Nanong kayo ken? Papilyo ken? Bob! Shout out! Kapogi pala personalas po. Oo, ato mo. Anak ay sura pala personalas. Oo. Baby fish ka na Bob. Wow. Bola yung pan eh. Awal pa ba ako ini. Kaya dandaman yung nyamo ni tinya music na lang sasabi. Mayari ko balat eh. Ya. Oh, ini. Iya. Awo. Ini. Awo. Bob, naya na pasada ng ini. Okay, kira. Nanti ya.